kuhan, alumni. Naday, dagan tao. Ako plastic, basta na kuhan. Atay kay karyo eh. Kuyog ta! May kalingawan, mga banda. Ha, mga bad. Una, nindot kayo ah. May shakol, may kuhan. Ay, ko na. Pas-pas tabi. Clogy ba? Oh, Clogy na ani ay. Winston Lee na. Naa. Shout out Winston Lee ha, idol. Salamat na rin mo sa alumni. Winston Lee. Mananaw mi. Winston Lee ha, shout out. Sayo ka naman ba? Kuyog Miri, ako siya gisundan. Kaya nga ako plastic ba. Ay, anong na nila ron? Mga kuha nila, mga baka-batch nila ba? Nalagang kayo ay ah. Shout out ako lang, Winston Lee. Asa inyo pa rin? Makita ulit kita katawa na. Okay. Asa Israel? Mag-comment natin sa advice natin ha. Picture sa tanin. Dapat naging mag-comment sa page. Activation, dance positions, okay?